Yan, magpakulo na tayo. Sindihan natin. Yan po. Yan na. Yan po. Ginagawa ko po sa gamot ng amo ko yung ginger. Para sa ubo niya. Yung makating lalamunan niya, lagi ng ubo-ubo, yung ginagawa ko yan. Mainam po ito ngayon pa sa coronavirus. Yan na po. Lemon. Pipigain para malasa. Paligay katabi, ako'y di mapatali, walang iba iniisip, di ikaw lang. Yan o, ginger, lemon, pinakuluan ko po para sa ubo. Yan ang mainam gamot para sa ubo po. Lalo na ngayon may coronavirus, mga katim sagip. Yan po. Yan ang kailangan natin inumin. Lalo na ngayon pandemic, may coronavirus. Yan po. Yan. Tapos exercise. Yan po. Yan. Amo ko laging tahol na tahulo. Kawawa. Yan ang ginagawa ko sa kanya. Painom lemon at saka ginger. Gagawin po ninyo yan. Mainam po yan para sa ubo. Para sa mga coronavirus. Yan po. Yan. At saka nina po. Mint leaves. Mint. Ito po. Nina. Yan po. Ang ginagawa ko ito, yan, magamit kayo nito pang kuskus ng ginger. Yung lemon, wag mo, biyakin mo lang, saka ilagay mo dito, yan. Saka lagyan ng asukal, sugar, 3 spoon small, yan. Yan na po.